Happy birthday, Acoustic Lady Driver. Birthday na, matumal pa. Birthday na, matumal pa. Thank you. So what's up mga ka-Shanghai? So it's me again, syempre, your Shanghai Queen. And today it's my day. Yes, birthday ko ngayon. Pero nandito pa rin tayo. Ayan, naka-duty tayo. Dito tayo sa station natin. Dito sa Luisita, San Miguel. Pero meron tayong gagawin sa ating mga customer. So hihingi tayo ng pagbate sa ating mga customer. Tingnan natin kung sino yung babate sa atin. Diba? Ayan o. Ma'am, happy birthday, Lady Acoustic Rider po. Sana po mabuhay ka hanggat gusto mo. Siyempre. Thank you. So meron tayong unang bumate. Isa sa mga panda riders dito sa San Miguel. Dahil birthday ko, hingi ako ulit ng ganito. Paper bag. Mga 10. Maliliit. Okay lang. Na? Last time umuwi na ako dito eh. Ayun. Yan. Okay na yan. Thank you. Bye, Jack. Thank you. Ayan na mga ka-Shanghai. Ngayon, nandito tayo sa Armenia, Tarlac City. So, pupuntahan na natin yung una nating customer. At hihingi nga tayo ng pagbati mula sa kanya. Tingnan natin kung paano niya ako babatiin or i-acknowledge niya ba yung hihilingin natin sa kanya na isang happy birthday lang. Let's go! Ate, pwede mo magtanong, saan po yung covered court? Ah, okay. Thank you. Yun, medyo hindi tayo sure dun sa covered court eh. So, tinanong natin dun sa mga binibini doon. Shout out sa kanila. Ayun, the covered court. Alright. Check natin si customer na nandito na tayo. Yan, yan ang covered court ng Armenia. So, ito na yung customer natin. Hello po, Arnold po. Arnold po. Ah, okay. Po. Ito po, sir. Ano yung delivery fee niya? Hindi po, bayad na po siya, GrabPay. Yung delivery po, magkano yun? Okay na po, GrabPay na po siya. Meron na lang po kung hihilingin, sir. Birthday ko ngayon, pwede niyo po ba akong batiin ng isang happy birthday? Ay, happy birthday. Ay, meron. Hello, baby. Meron po akong regalo sa kanya dahil birthday ko. Ito po. Hello, baby. Thank you po. Oh, sige po. Salamat po. Nakita ko kasi yung delivery fee niya 48 lang eh. Tama ba yun? Opo, 48. Pero naka-grab pay na po siya. So, wala na po kayong babayaran. Wala yung birthday ko, no? Opo. Sige po. Bye-bye. Sige po. Yun, nakapag bati na yung unang customer natin. Hanap pa tayo ng ibang customer. Sana magkaroon ulit ng booking. Alright. Nandito naman tayo ngayon sa Estrada. Yung customer natin is sa front of Villa Generosa. Ayun. Check out natin. Check it out. Yan, mga sugi natin yung mga nandito. Ayun na. Hi, hello. 226 po. Eto po. Pwede ba akong humingi ng pagbati sa'yo? Birthday ko ngayon. Isang happy birthday. Happy birthday po. Dahil binati mo ako, meron kang ano lang yan, Cloud9 lang yan, pero sana magustuhan. Sige, thank you. Bye-bye. Ayun. Meron na naman tayong customer na bumati sa atin. Salamat sa'yo, kiddo. $278. Hi, sir. Birthday ko ngayon. Pwede po ba akong humingi ng isang greetings lang sa inyo?
Happy birthday, acoustic lady driver. Ayun, dahil po ginris nyo ako, meron akong regalo. Thank you po. Sige po, salamat. And andito naman tayo ngayon sa Barangay San Francisco. And we're heading sa next nating customer. Let's go! Ay, sa inyo po. Hello din po. 265.60 po. Yun. Naubusan ang ulam eh. Ito po. Thank you po. Okay. Birthday ko po ngayon. Pwede ba akong humingi ng isang greetings? Happy birthday po. Dahil dinrate mo ako, meron akong regalo sa'yo. Thank you. Salamat. Yeah. Yun, tuwang-tuwa si ate. Ang saya. Ang saya niya kasi napaka-jolly nung greetings niya, tapos yung reaction niya na wow, diba? Ang sarap sa pakiramdam. So yan mga ka-Shanghai, dahil medyo matumal ang biyahe natin, nakahapat lang tayo na booking for today. So meron pa tayo natitira dito. So iikot tayo at hahanap tayo muna ng mga pwedeng bumati sa atin, kahit yung mga madadaanan lang natin. Hanap tayo. Meron kaya tayong mahanap dito bago ako umuwi. Sayang naman yung mga binalot natin kung hindi natin ibibigay. Let's go! Birthday na, matumal pa. Birthday na, matumal pa. Okay lang yan. Siguro sabi nila, birthday mo, dapat mahinga ka. Sabi ko, grind tayo kahit birthday ko. Kasi bawal tamarin. Maraming bayarin. Pero ang nangyari, walang booking. Let's go na lang, let's go. Ito, hanap tayo dito. Maghahanap tayo ng taong pwedeng bumati sa akin. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aking bahay. Di tayo makaaway. Kuya! Birthday ko ngayon, batiin mo ko. Happy birthday naman. Dahil binati mo ko, meron ako bibigay sa'yo. Oh. Ikaw kuya, batiin mo ako para meron akong regalo sa'yo. Birthday ko ngayon, batiin mo ako. Happy birthday, ma'am. Thank you! Ingat kayo dyan ha. Sipag nyo kasi. Bye-bye. Ay, bigyan ko kayong sticker. Yan. Okay. Thank you. Bye-bye. Yan. Nakita natin si Manong Guard. Laging nasa daan yung mga yun eh. Birthday ko ngayon, dapat i-greet nyo ako. Happy birthday, ma'am! Happy birthday! Hindi nyo alam na birthday ko, no? Kailangan meron tayo. Oh, dahil birthday ko, meron ako yung bibigay sa inyo. Ma'am, okay.
Kaso, 3 na lang to. Thank you. Iyan mo. Okay. Thank you. Thank you. Bye-bye. And that's it mga ka-Shanghai. So, sa mga bumati sa akin in personal, mga nag-PM, tsaka mga nag-comment sa Facebook page natin, maraming salamat. Maraming salamat po. And we're heading home. Ride safe sa ating lahat, mga ka-Shanghai. And always, ride safe.